Hello, good evening guys. Good evening, infidel. Magandang gabi po sa inyo lahat. So tonight, may panibawang i-introduce naman po ako sa inyo. Isang produkto na gusto-gusto talagang bilhin para i-try ko kung epektibo ba ito para sa aking face scars. Hindi ko nagawang bilhin to kasi gusto ko munang tapusin yung product na tinry ko na Lenbenap para sa face scars ko. So, natapos na yun. So, bumili ako nito. Ito naman yung try ko para para sa aking face scars. Binili ko to sa Lazada kasi I don't know, nabibili naman to sa sa Mercury Drugs or sa mga, basta nakita ko to sa mga sa department store or sa Mercury or sa mga pharmacy. Pero sa Lazada ko to binili kasi tinamad akong pumunta. So, ang produkto na ito ay natawag na Magic Scar Remover Gel. So basically, it's made in I'm not sure if it's made in China. Wala naman nakalagay dito it's made in China. Saan ba nakalagay? Wala. Wala siyang nakalagay na made in China. So expired date is 2022. So, gagawin ko nito, magsa-start ako ngayong gabi, and then maybe after 3 weeks or after a month, gagawa ako ng video ulit to tell you guys the update kung effective ba ito or hindi. Kasi I don't know, konti lang nakita kong nag-try yata nito sa YouTube, but mura lang kasi ito nabili ko to, so hindi pa wala pang 100 pesos ata. So delivery nito is mas mahal pang delivery. So ito siya yung loob niya. Let me see yung consistency niya sa loob. Ay, nakasil pa siya. Para siyang tawag dito, yung kulay is parang kita niyo yung kulay, di ba? Oh, parang siyang parang may pagka kung ano yung kulay niya dito, guys. Kung ano yung kulay niya dito, parang ganun din yung kulay ng parang talaga siya. Parang jelly. Gel nga kasi yun yung yun yung tawag sa ba? Magic Scar Remover Gel. So, tatry ko to and then I'll get back to you guys kung kung yung rate niyang effectiveness, pwede ba yun? Effectivity or effectiveness ng produktong ito. So I would like to add up na lang regarding sa scars ko. Dun sa Lenbena, di talaga siya masyadong nakaka-penetrate sa deep scars ko. Makikita niyo, di ba? Pag gaganito ko yung face ko, makikita niyo yung mga deep scars ko, di ba? Oh, pruweba yan. Oh, tingnan mo. Oh, mga scars, deep scars, meron pa talaga. At siya, meron pang tumubo na tagyawat, pastos na to. Alam mo talaga, di na ako tinatantanan Mula nung 15 years old ako, doon nagsimula yung bumugso yung tigyawat ko, high school. High school ako Tapos, naggrabe siya nung around mid-20s. And then, nag-subside siya konti nung around mga pagdating ko ng 30. Naghilom siya konti kasi nagpa deep healing ako. Talagang tiis talaga ng sobrang grabe yung sakit na pinagdaanan ko, like grabing tusok dito sa mukha ko. Punong-puno to before ng tigyawat. May nakatago akong mga pictures, pero I don't know kung saan ko nalagay. I don't know, nawala ata yun. Minsan ang gagawin kong pruweba pero hindi iwan ko kung saan ko nalagay, nawala na tuloy. So
up until now, tinutubuan pa rin ako ng mga tigiyawat sa iba't ibang parte ng muka, sometimes sa katawan, pero paminsan-minsan lang. Pero usually talaga dito sa mukha, I don't know if it's really genetic or sa gene ko or sa dugo or sa tawag dito, yun nga, hereditary. So, makikita niyo ang dami kong ang tigyawat sa mukha, meron pa rin. Oh. Dito din may tingnan mo. Marami siyang scars na malalalim. Alam niyo, i-share ko lang to ulit. Okay. Nung bata pa ako, nung mga around 10, mga ganon, may nakakita akong may taghiyawat sa mukha na isa. Sabi nila, yun daw indication ng taong in love. So sabi ko, sana magkaroon din ako ng tigyawat kahit isa lang. Para masabi nila in love, ganun yung sabi nila dati, di ba? So nung nagkaroon ako ng tigyawat isa, sabi ko, yes! Parang in love na kuno. Pero lumating yung point, napuno yung mukha ko ng tigyawat, sabi ko, hindi na to love eh. Sumpa na to! So, ganun yung nangyari hanggang sa nagtuloy-tuloy pa rin yung pagtubo ng tigyawat sa mukha ko up until now. And pinagsisihan ko na talagang parang tiniris ko kasi ito resulta to ng pagtitiris ko. Hindi kasi ito simpleng simpleng tigyawat lang. Parang siya, 2-3 didikit-dikit, so kailangan talagang parang sukat tingnan. But if you can endure yung tigyawat na mo talagang galawin, eventually mag-iilom yan at hindi mag-iwan ng scars. Mag-iwan man siya ng scars pero hindi mga ganito kalalim. So, yun lang siguro ma-share ko. I'll get back to you guys again. I'll get back to you guys once na after a month sa paggamit ko nito, kung effective ba siya. Actually, may dinadagdag ako, may ginagamit ako. Alam niyo yung Dermapen, yun yung ginagamit ko din kasabay na Lanvena at saka noon. Kasi ginagamit ko na microneedling ako sa mukha, and then after noon nilalagyan ko siya ng Lanvena, yung sa ointment gel. So ito ganun din yung gagawin ko, and let's see kung effective ba talaga siya. O kung ano yung level ng effectiveness niya kumpara doon sa Lanvena. So, I think that's all. Maraming salamat sa inyo guys. If may mga katanungan kayo, put it on the comments area, and then I'll get back to you if my time or if di ako busy. Akala mo naman may ginagawa. So, maraming salamat guys. Magandang gabi. Once again, this is your boy Visaya, and good night and God bless everyone. Got it! Got it!